girl tapang. Hi guys! This is Jessa Maranan channel, and my video for today is magja-challenge po tayo. Kakain po tayo ng lemon, dalawa po ito. Tapos 6 na kalamansi. Guess guys, hindi po tayo maasiman nito guys. Kasi guys, para tayong si boy tapang. Kung meron boy tapang, meron ding girl tapang. Kakayanin ko to guys! Kakayanin ko to! Oh my God! Wow! Ayan. Kakain tayo na hindi tayo naasiman. So guys, hihiwain ko po ito sa harapan nyo. Ayan. Hiwain natin siya guys. Ubusin natin to. Pakita ko sa inyo na hindi nyo makita sa mukha ko na nasiman ako guys. Paano masabi? Strong to, it's strong. Oh. Let's go, hiwain na natin guys. Few moments later. So ayan guys, ang una natin kakainin is itong kalamansi. Ubusin na natin siya bago ito. So ayan guys, umpisahan na natin. Ayan. 6 po ito. Bali, 12 peraso na slice. Hindi po tayo mimisaw guys. So, ayan guys. Naubos na po natin siya. Ayan. Few moments later. So, ngayon guys, i-slice naman po natin tong lemon. Mas maasim to guys kasi lemon siya. Mas maasim ito sa kalamansi. Tingnan nyo po yung mukha ko guys kung maasiman ako. Ayan guys, oh. O, diba?
So, ayan na guys. Ito na po yung ating lemon challenge. Few moments later. So, ayun mga katapang. Tapos ko rin yung lemon challenge tsaka kalamansi mga katapang. So, ayun guys. Natapos ko talaga ang lemon challenge tsaka kalamansi challenge na kinain natin na hindi nasisira yung ating beauty. Diba? Ang tapang-tapang natin guys. So, sana nagustuhan niyo itong challenge na ito. Kung gusto niyo mag-challenge din kayo ng kalamansi at saka lemon na hindi nasisira yung mukha nyo. So, gawin nyo guys. Hindi ko ba alam guys? Wala na akong pakiramdam yata. Ganon siguro pag laging na broken hearted. Kahit maasim, hindi ko maramdaman yung asim. Yung naramdaman ko lang is pait. Pait ng nakaraan. Sabay ganon namuhugot, no? So, ayun guys, mga hindi pa nakasubscribe sa akin dyan, subscribe niyo po ako. Pindutin ang bell all para ma-update kayo sa aking mga bagong video na i-upload. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Ayun, thank you for watching. Shoutout sa lahat ng small YouTubers like me, sa lahat ng members ko. And also shoutout to my family that always supporting me. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Here is Tapang Girl. Bye-bye! No. So, ayan, mga katapang. Ayan, diba? Loadin natin si Boy Tapang kasi kahit sobrang anghang o kahit ano pa yan, kaya niyang harapin. Ayan, salot ako kay Boy Tapang. Few moments later. Ang hotday sa tiyan, guys. No. Huwag niyo pong gawin yun na kumain ng maraming kalamansi tapos lemon. Promise ang hotday po, guys. Baka sumpungin kayo sa acid. Oh my God. Ay, strong, no? Pero pagkatapos, nagutot-utot ako, guys. Yung utot ko, maasim yung utot ko. Then, guys, thank you for watching.